Viral ngayon ang mga kabahayan sa China na naglalagay ng mga asul na trapal sa kanilang mga bubungan. May nagsasabi na para lang ito sa simpleng heat rejection para mas malamig ang loob ng bahay. Pero hindi natin maiiwasan ang mga balibalita sa internet na hindi lang daw ito basta para sa init. May nagsasabi na ang China daw ay naghahanda para sa paparating na malaking sakuna. Ang iba ay sinasabing pangontra ito sa mga laser wave attack. May kumakalat pa nga na video ni Elon Musk na sinasabing tila may alam ang China na hindi natin alam. Just now in China, um, they're putting up blue tarps all over the roofs of of their houses. How it, it was a laser that caused the fire but only um the stuff that were blue blue color, right? The blue colored houses were not burnt at konektado ba ito sa nangyaring malawakang sunog sa Hawaii na tumupok sa higit sa dalawang libong kabahayan? Anong meron sa asul na bubong? Bakit ito usap-usapan ngayon? May pinaghahandaan ba ang bansang ito na dapat din nating malaman? Viral na asul na bubong sa mga kabahayan ng China. Yan ang ating alamin. Yeah. Marks, may mga nagsasabi na kaya ito ginagawa ng China ngayon ay konektado daw ito sa kalunos-lunos na nangyari sa Maui, Hawaii. Nitong nakaraan ay may matinding sunog sa iba't ibang bahagi ng Hawaii. Isa ito sa naitalang pinakamalalang wildfire sa buong mundo dahil umabot sa isang daan ng namatay at halos siyam naraan pa ang hindi na mahanap. Isa sa tinuturong dahilan ng sunog ay ang matinding init at tuyong hangin na patuloy na nararanasan ng bansa. May ilan pang conspiracy theory na nagsasabing laser attack daw ang pinagmulan ng napakalawak na sunog na ito. Ito ang mapa ng Maui, Hawaii at ang pulang bahaging ito ay ang mga nasunog. Ang dalawang bahaging ito na may bilog ay ang pinakanapinsalang lugar kung saan hindi bababa sa dalawang libong kabahayan ang natupok ng apoy. At dito napapasok ang hiwaga ng mga asul na bahay sa Hawaii dahil tila ba parang iniwasan sila ng apoy. Gaya ng asul na sasakyang ito, mapapansing lahat ng sasakyan at bahay sa paligid ay sunog na sunog samantalang itong asul na sasakyan ay buo pa rin. Lahat ng mga kotse sa paligid ay hindi na makilala dahil sa pagkasunog samantalang ang isang ito ay unahan lang ang napinsala. Ganon din ang mga asul na payong na ito sa isang restaurant. Ayon sa may-ari ng kainan, ay nasunog lahat ng kagamitan nila, puwera na lang sa mga payong na ito na halos hindi man lang nagalaw. Ang asul na bangka naman nito ay patuli pa rin lumulutang sa karagatan pero ang mga katabi niyang bangka ngayon ay nasa ilalim na ng dagat. Meron ding nakasurvive na asul na mga taniman. Pero anong koneksyon nito sa China? Well, isa lang naman ang nakikita nilang dahilan. Ang makabagong DEW machines ng Amerika. DEW, meaning Directed Energy Weapon. Ito ay uri ng makabagong laser na sinasabing mas mabilis pa sa bala ng baril at mas malakas pa sa mga kanyon. Kaya nitong lusawin o pasabugi ng isang bagay sa isang iglap lang. Paano nga ba ito gumagana? Ito ay maihahalin tulad natin sa pinagsama-samang ilaw gaya ng ginagawa natin sa magnifying glass. Kumbaga, naiipon ng enerhiya ng liwanag sa iisang focal point, kaya nakakalikha ng napakatinding init gaya ng laser. Nakakatakot na teknolohiya ito ng Amerika na paniguradong mayroon na rin ang ibang bansa gaya ng China at ng Russia. May mga pagkakataon pa nga na may mga bansang umatake na gamit ang mga laser na ito na hindi na natin ipapakita sa video dahil talagang nakakatakot ang mga pangyayari. Kung napanood mo na ay pwede mong i-share sa comment section ng link. Ito ang mga kabahayan sa China ngayon. Sa kasalukuyan ay parami na ng parami ang nag-i-install na asul na trapal o nagpipintura ng asul sa kanilang mga bubungan. Hindi lang China, pati na rin ang Hawaii, Japan, South Korea at napakarami pang ibang bansa. Bakit nila ito ginagawa? Totoo ba na kaya nitong harangan ng matinding atake mula sa mga laser? Tignan natin ang paglalarawan na ito sa laser na ipinatama sa iba't ibang kulay ng tela. Kapansin-pansing nasunog ang telang kulay dilaw, pula at luntian. Pero ang asul na tela, umusok lang at hindi nasunog. Ayon sa pag-aaral ay nakumpirmang nakakatulong ang asul sa pag-reject ng init na nanggagaling sa liwanag. Kung baga, hindi masyadong naaabsorb ng kulay asul ang init mula sa liwanag. Kaya naman mas malaki ang tsansa na hindi ito masunog kung ikukumpara natin sa ibang kulay. Isang halimbawa dyan ang sunlight. Ang liwanag na ito ay akala nating puti lang, pero kapag tinignan natin ng maigi ay may pitong kulay ito, ang rojibiv, ang kulay ng rainbow, red, orange, yellow, green, blue, indigo at violet. Ang red ay ang may pinakamalaking wavelength at ang violet naman ang may pinakamaikli. Ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng red moon. Ito ang ating atmosphere. Dahil sa oxygen at hydrogen nito, ay nabablock nito ang mga kulay na may maiikling wavelength na siya namang kumakalat sa kalangitan. Samantala, ang pula naman na may mahabang wavelength ay nakakatago sa ating atmosphere na dumediretso sa buwan kaya sa mga mata natin ay nagiging pula ito. Ito rin ang dahilan kung bakit asul ang kalangitan. Ang asul at violet sa rojibib ay nabablock ng ating atmosphere kaya kumakalat ito sa himpapawid at ito ang mas nagiging visible sa ating mga mata. Pero napaisip ako, bakit blue lang ang nakikita natin? Nasaan ang violet? Yun ay dahil sa mas matinding pagbablock na ginagawa ng ating atmosphere sa violet. Sa unang bahagi pa lang ng atmosphere o yung pinakataas nito ay una nang nabablock ang mga violet light na nakakasama sa atin. May tatlong uri ng ultraviolet lights. Ultraviolet A o UVA, Ultraviolet B at Ultraviolet C isa-isahin natin. Ang ultraviolet A o UVA ay ang may pinakamahabang wavelength sa tatlo na kayang tumago sa kailaliman ng ating mga balat. Hindi naman ito masyadong delikado pero ito ang nagkukos ng mabilis na pagtanda. Kaya ang mga doktor ngayon ay laging nagpapaalala na maglagay ng sunscreen kapag lalabas. Pangalawa naman ang ultraviolet B o UVB. Mas matindi ito kumpara sa UVA dahil nakakapagdulot ito ng sunburn lalo na kapag matagal tayo sa initan. Ito ang karaniwang nagpapaitim sa ating mga balat. Kahit mag-sunscreen ka, ay iitim ka pa rin. Okay. Pangatlo ang ultraviolet C o UVC. Ito ang pinakadelikadong liwanag mula sa araw. Ang taong ma-expose dito ay maaaring magkaroon ng malubhang sakit, hindi lang sa balat. Kaya rin itong tumagos hanggang sa buto at kaya nitong madamage ang ating mga cells at hindi na makarecover pa. Pero salamat sa ating atmosphere dahil hindi ito nakakapasok sa surface ng Earth. Napakaikli ng wavelength na UVC, kaya naman sa unang bahagi pa lang ng atmosphere ay nahaharangan na ito. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit hindi visible sa ating mga mata ang kulay violet sa kalangitan. Pero may iilang pag-aaral na nagsasabi na kapag hindi natin iningatan ang ating atmosphere ay ilang taon lang mula ngayon ay baka makalusot na ang mga UVC sa atin. Paano nga ba tayo makakatulong? Simple lang mga kapantas, iwasan natin ang pagsisiga ng mga basura at paggamit ng mga mauusok na sasakyan. Higit sa lahat, huwag nating suportahan ang mga pabrikang naglalabas ng matinding usok sa kalangitan. Ngayon balikan natin ang tanong kung bakit kulay asul na ang mga bubong sa China. Simple lang ang sagot, ang kulay asul ay nakakatulong magreject ng init mula sa araw. patunay ang mas malamig ang loob ng bahay kapag asul ang bubong mas nakakatipid sa kuryente at higit sa lahat. Kung sakali mang magkasunog sa paligid ay kaya ng kulay asul na i-reject ang ilang porsyento ng init mula sa liwanag ng apoy. At kung totoo man ang mga laser attack, at least kahit papaano ay nakakatulong ang kulay na ito. Ikaw, anong masasabi mo sa kulay asul? Comment down below. Yun lamang po para sa video ito. Uli, ako si Mr. Pantas at sa channel na ito, libre ang matuto.